Run, run, run. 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 Exercise. Kang aki ako, yun ang kawat ko. Niya. Gamaan ako kasupisi. Yan po siya. Sige po siyang laro. Tamaan tuloy. Karo siya siniminto ho, manay sinday. Sinday anay. Karo siya siniminto. Lumutan, mahal na san pagbasa-basa. Karo siya siniminto ho. Mahal na san. Kulen, mahal nas dyan. Hello, Lovely. Punta po kami ng Tibo. So, ang layo-layo ng lalakarin. Kaya, kailangang magbabad sa init. So, bye. Doon po tayo maglalakad. Kaya ba ito nante? Kala ba? Ayun na naman po siya. Run! She's a pretty person. 1, 2, 3. Hi, si Abak! Hi, ano na? Ay, anak mo. Nainit na ako na ako. Oo, ito nagdaralagan. Paano ba kayo baradag ito? Ano ka ba? Grabe na ba kayo kumay nga to? Ulay nindo nini ka mga aki kanini mga kawat mi ka ito itong ano to Chinese garter. Para lang kawat tapos ito nag-karaoke. Ay buka. Balay na isipan ko sa ina. Para kulapo boys. Pagkainin. Oh, ano. Palpak. Mameray. Palpak paganis. Nay. Pwede mahiling ka mo sa Facebook. Para kulapo boys lang tingin. Paano? Para kulapo boys. Para kulapo boys. Tiger. Palpak si may bayan. Ay, inay! Ano po? Bagong ka din. Kalban mo. Kaya daw, ibang lalawgon mo. So siya ay mag-vlog ka naman ako. Dali. Taram-taram ka. Hello guys! Tide ka mo. Welcome to Lovelyjo's vlog. Yes. So, Ay, nagkaroon ko. Harap talaga. Because it's like the beach. It's like the beach. You like the beach? Yes. You like Ay, beach? gano'n ang galing ng sinimin. Yeah, I like swimming too. The Oh, car, fish, and more. and more. Dahil man lang ako yan. May gold dyan sa irarong. The gold? It's not here the gold. What? It's not here the gold. Ah, gold is not here. Yeah. Because it says here is the rudder. Bidyohan mo ang kasi niya ulit. What? The rudder. What? Ako ang mabidyo kay Ali. Sige ka magsabi na. Lahat ka na. Welcome to my vlog. Welcome to Barangay Tagnipa. Hi, I'm Shine. Hi, I'm Shine. Welcome to my Rio. Sabi mo. Go. Hi, I'm I'm sure. Shine. It's here the Barangay Kadlipa. What We go to the beach. Oh, we're going to the beach. Very good. Swimming and white fish Mhm. or more. Oh, wow. And then, English is spoken yung dollar ini. And then, Spoken yung dollar ini. Yes. yes. Because I'm English too. I like the beach and
beach? Yeah. Oh, wow. Why do you like to go to beach? Because I'm swimming. Oh, you want to swim? Yeah. Do you know how to swim? How to swim? How? Gadok na How dyan. to swim? Like this. Like this. Yeah. Yes. What? What? Thank you for Patungtong. thank you for watching. Thank you for watch. Bye. Bye.